Hindi rin papahuli ang JB Farm Restaurant. Ang talagang negosyo namin ay farm. Yung mga supplier ko kasi na galing ng Manila, Batangas at sa mga ibang lugar. Pagdating na dito, wala kasi kaming pagdalahan ng mga restaurant. Kaya naisipan namin ng aking asawa na magpatayo na lang ng sariling restaurant. Para imbis na kami lang po ang makinabang, pati yung mga taga dito na may mga negosyo rin, ay may mga mapagdalhan ng mga bisita para po komportable din po sila. Farm to market po kami. Ang baboy na ginagamit po namin ay makakasiguro po kayong ligtas dahil galing po mismo sa aming sariling farm. Pati yung mga itlog na ginagamit, may mga layer din po kami. At saka seafoods, meron din po. Kumpleto po sa restaurant po na ito. Dali lang